Good morning mga kadusanan. Karon mga kadusanan nagluto mi ni kadusanang Laika og sinabawan na sinabawang manok. Yan. Yan. So, malapit na siyang maluto mga kandusanan. Yung nilagay ni kandusanang Laika mga kandusanan, yun ay kapayas, papaya. Ito buhay probinsya. Ano ito ang buhay probinsya mga kandusanan? Ganito mga kandusanan. Tanglad at saka luya lang ang nilagay namin para Bisaya talaga. Yan si kandusanang Laika mga kandusanan. Pumunta doon sa kapatid niya. May kukunin siya doon mga kandusanan. Lasing kasi kagabi si kandusanang Laika. Kami pa lang dalawa mga kandusanan. So, ngayon mga kandusanan gusto namin magluto ng manok na sinabawang manok mga kandusanan. Takipan muna natin mga kandusanan para may Ayan, nakalimutan pa mga kandusanan. Ito. nalagyan niya ng patola. Bisaya lang ang pagkaluto, Bisaya. Huwag mo nang takipan. Natin sa kanila. Buksan mo muna saglit lang. Yan. Yan yung sura niya mga kandusanan. Tsaka lagyan natin ng malunggay. Hello mga kandusanan, thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn Aninohon. Thank you so much.